Welcome to my channel. Enjoy watching.
Tubig po, tubig sa drink. Kung saan kasi tungod kang pisni ko sa kabisni na inuman ng pang-abo. Pang-abo. Hindi pwede mo lang. Ikaw pala dyan anak ko ng tayo man. Ito ko yung kasama ng tayo. Gusto pwede sa may tayo. Supa! Supa! Pwede magduwat ha? Yan na, may bibi. Ano bang gaya? Ano bang gaya? Alinganak. No, mother. Alinganak ko. Kaya nagtutugtog na. Pwede ka na i-enjoy. Siguro tungay. Sarabay na. Tulo? Ito na may video rin. Ate po po, ate. Ito.